Umaga na pala, late na ako nagising. Nauna na palang nagising sa akin yung bunso kong anak. Ginising na nga niya ako eh. Sabi niya, mami, gising na. So, no choice ako, bumangon na ako. Ang una ko nga palang pinuntahan yung tindahan namin. Kasi nagtayo nga pala kami ng maliit na tindahan malaking na itutulong nito sa amin sa pang-araw-araw. Malakas nga itong tindahan na ito kahit maliit lang, pero nakakatulong sa amin. Tapos nagkape na ako. Siyempre, kapi muna sa umaga. Tapos nag-asikasa ko ng pagluluto. Ayan, hiniwa ko na nga pala yung bawang, sibuyas at saka luya. Kasi magluluto ko ng tinola. Favorite nga pala ng mga anak ko yung may mga sabaw. Kayo din ba mga ma'am? She favorite din ba ng mga anak niyo ang may sabaw na ulam? After ko nga pala ma-prepare lahat, nag na ako ng sibuyas. Alam niyo ba kung kanino ako natutong nagluto? Siyempre, sa asawa ko. Expert kasi sa pagluluto yun eh. Ang dami niya kasing alam na luto. Kaya sa kanya ako natuto. Tapos sinunod ko na nga pala yung bawang. Dapat kapag nanay ka na, madami ka na pala dapat alam na lutuing ulam para hindi magsawa yung mga anak mo sa iisang ulam lang. Pagkatapos nga palang igisa yung bawang, sinunod ko na yung luya. Tapos ayan, gisa-gisa lang tayo. Alam nyo ba, kapag nagtitinawla ko, mas gusto ko na ginigisa yung manok bago siya lagyan ng sabaw. Kasi para mas malasa siya. Tsaka turo din sa akin ng asawa ko yon Sabi ko nga kanina, sa asawa ko ako natutong magluto. So after na naiginis ako na yung bawang sibuyas si toya isusunod ko na nga pala yung manok. Ayan Mars, gisa-gisa lang. lang tayo hanggang sa mag-golden brown na yung manok. At kapag na-golden brown na yung manok, pwede mo nang lagyan ng sabaw. Ayan, Mars, golden brown na yung chicken natin. So, pwede na natin siyang lagyan ng water. So, ayan, nilagyan ko na siya ng water. Tapos, ihintayin na lang natin siyang kumulo. Habang inihintay ko nga pala yung pagkulo na ng niluluto kong tinola, nakipaglaro muna ako dito sa alaga naming shih tzu. Alam nyo ba dati, takot ako sa mga aso. Pero, simula nung dumating yung una naming aso, nawala yung takot ko. Mabalik tayo sa niluluto ko. Ayan, kumukulo na siya. So, lalagyan na natin siya ng pampalasa. Nilagyan ko na nga pala ng asin, paminta, tsaka yung north cubes. Isinunod ko na palang ilagay dyan yung mga gulay, yung sayote, tsaka yung habang sile. Mamaya ko na ilalagay yung dahon ng sile, yun yung last na ilalagay ko. Charan, ayan na nga pala yung finished product ko. O ba diba? ang sarap. Happy eating, ayun lang. Bye!